Hi guys! This is Michelle and her casual comments sa YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Galing ako sa Asian Store. Joke! Galing ako ng Aldi. Dahil bumili ako ng something. Anyways, ito lang pinaglagyan ko. Bumili ako ng tinapay para pambaon ng aking Diyos sa bubol. Hala ka, nadurog. Huwag ka naman ganyan. Hoy, nadurog kaya sa tito. Baon ng aking sawa yun guys sa everyday na tapos itlog dahil wala na akong itlog dahil ako ay lagi nag-iitlog. Tatlo na lang pala. So, lagay natin dito para lagay ko na. Magkano ang itlog dito guys? Mahal na dati. Ito, parang mura dati 199, parang 2 euro ang isang 10 peraso. Ngayon, nasa 2 something na. Mahal na siya. Hindi na mga bagay-bagay. Tapos ito yung Prouter Butter Baguette. Tapos aking sour balls. Ito pangpalaman salami. Pangbaon ng aking sour balls. Pangpalaman sa tinapay. And then, pistachian. Alam niyo, bumili ako nung nakaraan. Tapos, naubos ko. Habang nagkukwentuhan kami mag-asawa, naubos ko. Tapos, bumili ako ng mangga. This time, matigas yung pinili ko. Ewan ko, sana masarap to. Pero yung nabili ko pala guys, yung nakaraan na 99 cent din is, ito na siya. Nakain ko na kanina. Anyway, hindi ako kanina. Ano ba ka ng oras na? It's already 4. Namat kasi ako. Ito ako talaga to. Salang ako ng mga kailangan sa lamin. Tapos 2 flavor. And then, bumili ako, ito na lang luto yung sa asawa ko guys. Ano siya? Munch niya, Vice Post. Ayan, yung parang post ng Munch. White Tapos ito, Asia Green Garden na broiling. Ayan. Masarap yata ito guys. Oops. Yeah. Ayan lang naman. Tsaka sardinas. Ano pala ito? Tuna. Ayan. Aldi. Bumili ako ng isa. So, ayun lang naman. Ang total nito is, alam niyo ba? Sa 20 na rin to something. Oh, sa 20 na rin something, guys. Tama. Ayan lang siya. Diba? Ang mahal. Anyway. Ang ganda ng panahon, mainart. Lutuin ko guys, kasi ayun yung pagkain ng sa mabas ko. Tapos, saka ito. Ito naman guys, pinapapakuluan lang siya sa tubig. Yan lang siya. Ayan o, sa water lang siya. Ang tinapay nga nito yung yung pretzel. Pretzel nila dito. Basta sa ganun yung ganito o. Ayan, ganyan yung tinapay na partner niyan. Pero, ito binili ko, partner. So, ayun. Iano ko lang to guys. Tapos, ayun. Update ko kayo mamaya. Guys, this is another day. Dito ako pala sa labas, sa park. My favorite place. Like, sa labas, sa park. Ayan, kita niyo ba dyan? Marami mga people dyan, mga kabataan. Andun pala. Hindi may nag-walking ako, guys. Siyempre. Pasensyahan nyo na kung laging ganun yung dito, puro walking kasi nga. Katulad nga sinasabi ko, my goal is at least 10,000 steps a day or more. Pero pag 10,000, okay na yun. It's good na yun. Kasi para hindi na masyadong mag-exercise ng ano yun. Kasi, so yun naman. Anyways, nakaano na ako. So, naka-ilang steps na ako. So, uwi na tayo guys ng bahay. Anyways, hindi ako napapatuloy ng vlog gagahapon. No, hapon na rin pati yun guys. Alas 4 na ba yun? Tapos, ayun, nagluto ako ng pagkain namin mag-asawa. And,
Kaya, nag, nag, ng labahan. And, ayun. At wala namang ibang ginawa. Ano bang ginawa ko after nun? Nagligpit ako ng mga namin sa bahay. So, yun lang naman. Mga kung anong gawain sa loob ng bahay. Wala naman masyadong special na ano, kung ano lang yung ginagawa in everyday life. Ganon, di ba? Ang ganda ng araw. Anyways, I'm so feel good. Kasi nga, hindi na masyadong malamig. May lamig pa din, but anyways, konti-konti na lang. Kaya ako naka-jacket pa din kasi malamig pa rin siya. May lamig pa rin siya. So, ayun. And, happy Friday, everyone. And yeah, may dito may matanda naglalakad sa unahan ko. Tapos nagsasalita kasi ako nung lumingon siya, akala niya. Ayan, so, see you guys mamaya sa bahay. Hi guys! I'm back with a pink. With the pink. Ayan, galing ako ng Aldi. Anyways, bumili ako ng something. Ito yun pala. I got a flower. I got a tulip or the tulips. Tara, it's pink. Ang daming tulips ngayon. As in, na kasi, tag-uso na ng mga tulips. So, yan. Ito ay €2.49. Yung presyo niya. So, pink. Nung nakaraan, bumili ako dati, yellow. Ngayon naman, pink. So, today, because you know, I love pink. And then, ito, yung iceberg mix na salad. Tapos, yung sus kartoffel. Or kamote, ba? Kamote. Sweet potato na na ginawa nilang Tapos, itong schnitzel. Ang hirap talaga ng pronunciation ng mga word nila dito. Tapos, I've been looking for this, tzatziki. Hanap ako ng hanap, mali lang talaga siguro ako ng tinignan. Kasi alam niyo ba, masarap to, tzatziki. Ayan. So, masarap siyang pang sausaw, ganyan. Ayan, may na pala to, may gorke na to. May gorke na yan siya siguro, no? Tignan natin yung niya. Yung kanyang ingredients. Shrimp, pasa, gherkin, wrap, oil, yogurt, paso. Ilan ang nito? Calorie. So, sa isang serving, 161. Pero itong isang buo is 665 na kaagad na calorie. Dami pala. Nagbibilang kasi ako ng calorie. Charot, taray ka. Tapos, ito kaya ilang calorie nito? Pero okay lang naman. Ito yung calories ito. Ang calorie nito is 921. So, 220 per piece sa calorie nito. So, okay. 220 ang isang piraso. Calorie. So, tapos sa salad, ilan ang calorie ng salad? 82 lang, konti lang pala nito. 82 lang pala to sa bawat 20 isang ba. Ito, ilan ang calorie mo? Isang buo, pag naubos mo pala to, grabe, 1,000. 1,174 calories siya. Pero pagka halimbawa portion ba? Tama ba? Sa one portion, 200 grams. Ilan ba itong grams? Okay. 200 grams is 280 grabe pala. Ang taas pala ng calorie nito. Kasi nga na siya, process na siya. So, di ba? So, mga Tapos ito, river ng asawa ko, guys. So, ilalagay ko na yung aking bulaklak. Lagay ko yung bulaklak dito. Mamaya ako pa to guys, dinner namin to, gagawin ko yan. Lagay ko itong ating bulaklak. Wala siyang yung pang paganda. Yung parang gamot. Walang nakalagay. Hindi siguro kailangan na ng gamot. Kung saan itong gaganda. Tingnan nyo guys, na-dry na siya. Tingnan nyo. Yung aking eucalyptus, andyan siya. Lagay ko sa iba. So, okay na itong naka-dry siya guys. Tapos, alam nyo ba, nilalagay ko to doon sa namin. Ang ganda. Pakita ko sa inyo.
Kasi ano ko yan. Ngayon ay gawin natin dito. Wow, my baby. Hoy, hindi niyo pa siya makikita ngayon. Hindi niyo pa masyadong maano yung kanyang ano ngayon. Kasi nga, hindi pa siya namumukadkad, guys. Ito talaga ang gusto ko para yung mas matagal siya kasi mamumukadkad pa siya. Ayan o. Lagyan natin ng tubig. Dapat nilagyan ko ng tubig. Ayan. So, hindi masyadong madaming water. Konti lang para ano. Pagka, ipapakita ko sa inyo pag namukadkad na siya. Pero tingnan yung ganda, di ba? Pink. I like pink. You know, I like pink. Pink lover. Ako. Flower lover pink. Red din naman. Okay din naman siya. So, nakakuha ako ng nakaraan ng yellow. Maganda rin siya. So, ito maganda rin to pink. Kasi kailangan niya maging ganyan siya para pag namukat kasi ang laki niya talaga. So, pakita ko sa inyo pag namukat. So, ano ko lang to guys, samaya ko pa yan. Tayo ay, alam mo, ang gagawin mo ngayon? Maglinis tayo ng CR. Ano tayo ng CR ngayon guys? Magkukuskus. Yun ang aking ano ngayon, maglinis sa bahay. So, para ang weekend ko, kung gusto kong gumala. Akala mo talaga. Ayan, so yun. Ayan, maglinis ako ng CR. Anyway, binabad ko yun. Tapos minalaman akong sapatos. Binabad ko yung sapatos ko kanina. So ngayon, kukuskusin na natin siya. At maganda na ang panahon. Maganda na maglaban ng sapatos kasi madali na siyang matuyo dahil maganda na yung panahon. So ang haba-haba na naman ng mga pinagsasabi ko. Akalain nyo yun? So I will see you guys later sa ating update. So hi guys, andito na ako sa CR. Kita-kita nyo naman, di ba? Ha! Mag-ano tayo dito, mag-posing. So, ang dami kong linisan. Anyway, wala. Ito yung lagayan ko ng mga ano dito, mga tawag dito, mga towel ba? Tatanggal na yung isa, hindi kinaya yung ano, yung dikit. So, nakita niyo ba yan? Diyan nakalagay yung aking mga ano. Anyways, bibili sana ako nung nakatayo ba na gano'n. Pero sabi ko sa kanila lang din. Kasi okay lang dito ko naman sinasampay, kaya okay lang din naman, wala namang problema. Meron naman ito sampay ko sa likod. Sa likod ng aming ano. So, magkukuskus tayo guys. Iangat ko muna ito dito. Anyways, ito rin kailangan ditong labhan. Ang problema dito guys sa dulo, ayan, tignan niyo ba yan? Kita niyo ba? Ayan, yung dulo lang naman ang madumi, ang ano niyan. Kaya ayan, ibababad ko yan siya. While ako ay tawag ito, nagkukuskus. Kasi yung ilalim lang naman yan guys. Mainit ang tubig ang ilalagay natin. Ang kinaganda lang dito is may mainit na tubig, ganyan. So ito yung gamit ko na ano. Kasi bumili ako nito. Tapos hindi ko na siya ginagamit. So, ginagamit ko na lang siya panglinis ko sa loob ng CR namin. Kasi nga, ang ginagamit ko ngayon yung itong Ariel. Wait lang, mag-gloves ako guys. Kasi, tinan nyo naman ang mga daliri ko. So, di ba nagbabalat sila? Ang pangit. Hindi ko alam bakit sila nagbabalat. So, kalimutan ko mag-ano pala ako. Maglutoy ako na ano. Diba? Sinama ko kanya CR. Ito yung aking gagawin. Maglilinis tayo ngayon. But for today's video is linis time. Sana maano ko na. Okay. Tama na to. Ayan na siya, oh. Dito ko lang ilagay sa taas para hot. Habang naglilinis tayo, ayan. Babad siya. Para maano siya, matanggal yung mga dumi. Anyway, ito yung sapatos kong binabad, oh. Yung paborito kong sapatos. Ayan. This is my favorite shoes talaga. As in, kailan ko ba ito nabili? 2 years ago. Yun, 3 years na ako dito. So, parang gano'n na din to. Mag-3 years na rin siya. Ayan siya, oh. Wait lang, baby. Magka-gloves pala tayo, guys. Kasi magkukuskus tayo. Magagamit tayo ng ng panlinis na So, kailangan natin ng gloves. Ayan, kumuha na akong panglinis natin ng glass dito sa Tapos, mayroon na ako dito ng tissue. This is the gloves. Kailangan natin mag-gloves para maprotektahan natin yung ating kamay. Kasi matapang yung mga nila dito. Nanununtok. Matapang yung mga alinis dito. Grabe, matapang. Pero wala silang dito eh. Tag dito. Gusto ko sana yung mga sonolok ba. So, anyways.
Maglalaba rin pala ako ng mga ano namin ito, yung mga ano namin dito sa CR. Anyway. So, umpisahan ko na guys. So, grabe, malabas yung ating abs. Char, absurd. Gamitin ko na ito. Ito bigay sa akin ni Ate May, yung aming ka-church. Oh, Ate May. Kalong talaga na nabuod siya. Ano ito, dalawa ito binigay niya sa akin. Nandito isa. Ito lang ginagamit yung isa. Very good to. As in, ano ka naglinis ka ng ng wash record o wash record. Yung lababo mo dyan. Ayan, sa magaling siya. Pati dito sa glass. Very good siya. Ano to? In-order ka na daw nila sa Amazon eh. Sabi niya, meron ako. Kasi pumunta siya dito sa bahay. Tapos sabi ko sa kanya, so nagkwentuhan na kami. Kwentuhan ano ba normal? Tapos na ano yung paglilinis, na bahay ba, ganyan. Tapos sabi ko, alam mo ba, nahirapan ako kung paano tanggalin yung mancha sa glass. Sa CR namin, ang hirap talaga. Sabi niya, hindi nabili ako na maganda siya. Ito yung maganda nga. Bigyan kita. So, bigyan ako dalawa. So, yan. So, ayun. Tapos pwede ito basahin guys, syempre. Sobrang haba ito ko. Vlog ko na kung paano ko lang yung pa-derisin. Kaya maglinis ako ito guys, hanapit ko lang kayo mamaya guys kasi maubos yung storage natin. Hi guys, update. Tapos na pala ako maglinis ng CR namin. Nagtanggal naman ako ng mga bedsheet. So, sasalang lang to guys. Ito naman ay salang-salang lang ba? So, ganyan. So, tagal ako mga bedsheet. Anyway, isasabay ko na rin pala to. Ito na sa upuan namin. Ito lang yung gray lang. Kasi, ito guys, hindi naman to nagagamit. Nakalagay lang to dito. So, ito yung ipagsasapin ko. Ang palit. So, yun. Ay, aking teddy bear, oh. Gift ng asawa ko sa akin na anniversary. Pasko. Pasko. Gusto ko ngayon kasi laki ko eh. Hanggang dito ko lang siya. My teddy bear. Diba? Ano na siya lang, tutay na siya kasi ano na to ng bata namin lahat. Gawa niya ng So, yan ang aking teddy bear. Siya si Teddy. Upo ka lang dyan. At ako'y maglilinis ng ating sofa. Diba? Ganda na ni Teddy. Kita niyo ba yan? Ayan. Maganda na siya. Diba? Dami kami mga dito guys. Abubot kasi ito na yung pagka may
ano kami yung asawa ko na ginagawa. Pagka may mga kailangan, ano yun ba, papel-papel na na. Anyways, so yes. Isasalang ko itong mga labahin ko, guys. And then, yeah. Whew. Maganda na itong mga ganito, guys, kasi parang exercise na rin siya. Natural exercise kasi gumagalaw lahat ng katawan mo. Ganyan. Alam ko, napaka-ano ko na ngayon sa ano. Anyways, lalagyan ko pala ng ano yung aking sapatos para madali siyang matuyo ng tissue. Anyways, so, I'll update you guys later. Hi guys! Update! Gabi na. So, anyway, nag-prepare na ako ng mga ano namin kakainin. Naisara ko ba? Wait lang. Diba? Naisara ko ba yung bintana namin dito sa kwarto? Ayan, naisara ko na pala. So, anyways, handa na ako namin kakainin. So, ito siya guys. Oh, wait. Pagkatapos. Charan! Andyan na yung tzatziki. So, inano ko talaga to. Iniba-iba ko yung mga ano, itong salad, tsaka itong gorke o the pepino or the something like that. Tapos ito yung ano, sausawan, yung ano, pakita ko sa inyo nga na maigi. So, meron ako ditong tzatziki. Ayan yung aming sauce. Tapos ito yung ano ko na lang, schnitzel siya na ginanon-ganon ko. Tapos ito yung salad, tapos ito yung pepino. So, ginaya ko siya, yung puti-puti ko dito. Tawag dito, ginaya ko siya doon sa, lagay ko kayo dyan. Tawag dito, ginaya ko yung pagkain na yan doon sa ano, doon sa umalis kami ng mga kaibigan ko, tapos may pinuntahan kami. Tapos parang ano siya, ang tawag nila is pom donor. Pom donor. So wala naman akong ano, wala naman ako nung, alam mo yung pang shawarma ba na meat na ginaganon-ganon, wala naman akong ganon. So ang ginawa ko is itong ano, itong schnitzel. Parang ganon. Tapos, i-oven ko tong ano. Ito na siya guys. I-oven ko yung tatry ko i-oven kasi kaya pala mas lumalaki yung mga ano, kaya pala mas dumadami or lumalaki yung ano, yung ang tawag to, carbohydrates. Calorie ng pagkain. Pagka inano mo siya, pagka niluto mo sa oil, kasi doon pala magagaling yung mga fat, tapos dami yung calorie, ganyan. So, pero masarap kasi 'di ba pag naka-dip ano ganyan. So sabi ko try kong ano kasi pag nasa oven siya or sa air fryer siya, saglit ano lang kumbaga parang ano ba, parang wala masyadong ano, hindi masyadong ma-calorie or ma-fat ganyan. So tatry ko ito dito sa oven namin kung ano. Anyway, meron kaming air fryer dyan. Sabi ko dapat pala air fryer ko na lang. Pero sabi ko sige yung oven ko na lang siya. Kung magiging maganda ba yung ano niya. So ayun. So, ito yung sa akin. Parang konting-konti lang yung calorie niya, guys. As in. Kasi pag pinirito ko siya dito sa aming deep frying, grabe pala talaga. Sobrang laki. Ang laki ng difference. Sobrang laki ng difference pala ng calorie pagka pinirito mo sa ano. Diba? Naisip ko yung mga ganyan. Charot. Hindi kumbaga ano, naging ano na rin kasi ako ngayon, naging conscious na ako ngayon sa, alam mo yun, kailangan nating maging ano, kasi hindi naman tayo bumabata, you know, at kailangan nating pahalagahan ang ating kalusugan, di ba? So, ayun. Yeah, so pakita ko na lang sa inyo mamaya guys kung ano yung ibig sabihin. Basta ganun yung aming dinner ngayon. So, wala pa yung aking asawa, pauwi pa lang yun siya. And yes, and update you guys later. Di ba kanina, puti-puti ko ngayon, parang, uy! Lagay ko na to sa ano pala. Nag-ano na, bell na. Nag-bell na. Aray, aray. Yeah. Ayan. Tapos, ilang minuto daw nakalagay doon? 22. Pero gawin natin 25. Sige. Yan. So, antayin ko siya maluto. Masarap din naman yan siya, guys. Ayun, masarap na talaga pag nasa oil. Pero, ayun nga, mas madami siyang ano. So, yun. Update ko na lang kayo mamaya. So, hi guys. Ito na nga yung aming dinner ngayon. So, anyway, nagkain-kain na pala ako. Ayan, naglagay ako ng konti lang nun na french fries yung sa asawa ko. Hindi yan yung sweet potato fries. Tapos, ilalagyan mo lang yun ng salad. So, ayan, nilalagay mo yung salad. Tapos,
Susunod mo diyan ay ilalagay mo diyan sa susunod is yung mga ano naman, mga pipino, ganyan. Yung parang ano ba, parang ini pang toppings-toppings mo sa kanila, gano'n. Ang ginawa ko kasi sa salad is yung salad na binili ko na naka-mix na is inano ko pa, anong tawag dito? Ni-slice ko pa ng maliit. Tapos ayan na yung ating schnitzel na ano, ayan na nilagay ko rin yung ganyan, ayan. Tapos maglalagay tayo ng sauce na tzatziki. Ayan na siya guys, ang sarap niyan as in. Nung first time ko siyang matikman sabi ko, "Uy ang sarap niya talaga." Wala lang akong kamatis pala diyan tsaka sibuyas kasi ayaw kong magsibuyas. Kamatis, hindi ako nakabili ng kamatis nakalimutan ko. So ayun, so yes, kain tayo!